This blog is sponsored by Banggood. Hey guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Jean. Welcome sa 11-9 workshop. So, kung mapapansin nyo guys, wala tayo ngayon sa workshop. Okay, nandito tayo sa living room ng aking bahay, no guys. Actually sa kitchen, no? Sa dining area tayo ngayon. So guys, before we go on, gusto ko lang i-announce na this Friday, ngayon mismo, is the start of Banggood a Black Friday sale. No, yan. Nagsimula na yung Black Friday ngayon, guys. So, it's ang daming discount ngayon sa Banggood. So, yung mga paborito nyong tools, no? Yung mga Mensela, mga TOPSHAK na tools na ganyan, you can get those very cheaply, up to 70% off ang mga prices, no? So, may promo tayo, guys, ha? May promo sa Mensela at sa Banggood at sa iba pa mga power tools. Sa TOPSHAK din, may promo tayo. Tingnan nyo lang yung description, guys. Nandiyan yung link nung TOPSHAK na official store kung saan may mga promos na makakuha kayo ng mga murang-murang tools mula sa TOPSHAK, sa Mensela, at sa iba pang mga brands mula sa Banggood. No guys? So that's it. Good Friday or Black Friday sale ng Banggood starts from today. Okay, ngayon, guys, mag-review na naman tayo isa na naman na gamit or gadget mula sa ating mga kaibigan, mula sa Banggood, no? So hindi ito power tool, guys. I think last time naalala nyo, na-review natin ito. This is the next tool, 2000 lumen na flashlight. And I love this flashlight so much. Gusto ko to. Every time na lumalabas ako paggabi, lagi ko itong dala. No, guys? I just like it. Lakas kasi niya. Ang lakas ng ilaw. And meron siya ibang modes. No? And talagang robust. And talagang maasahan siya. Pero may drawbacks din yung flashlight na to, guys. So, makikita nyo medyo malaki siya. Okay, so it's a bit big. It's good as a home flashlight, no? Or yung mga patrol na flashlight or sa mga hiking na ganyan. Pero hindi siya advisable for an EDC flashlight or everyday carry flashlight. Kahit na mga bag flashlight, hindi ito advisable kasi medyo malaki siya at mabigat. Malapad yung kanyang harapan, no? Pero maganda talaga siya pambahay na flashlight, no? So, yun. So, ang ginawa ko, sabi ko sa Banggood, baka meron silang ibang flashlight na gustong pa-review sa atin. And turns out, meron naman pala na maliliit na mga flashlight sa Banggood. So, ngayon, tingnan natin yung isa na flashlight na to. Ito naman. Nag-review tayo ng mga flashlight, guys, kasi bala ko rin mag-expand yung workshop. And sabi ko nga sa inyo, maybe in the future, we can talk more about prepping, no? Yung mga ganyan, yung survival and all that. So ngayon, flashlight muna yung pag-usapan natin, no guys. So ito yung kanilang flashlight na pinadala sa atin. Yeah, this one, no. This is what ang model niya is a Saints XP P50 flashlight, no, tactical flashlight, guys. And unlike dito sa next tool na maganda yung packaging, hindi ganong kaganda yung packaging, guys. Just a plain old na cardboard box, no? May instruction manual, pero hindi rin kasing ganda nung sa next tool. Mas maganda yung manual nito. Ito, ganito lang siya ang laman niya, no, guys. Pero, let's look at what's inside. So, siyempre, nasa loob yung kanyang unit mismo. Ayan, yung unit. This is the flashlight itself. At nasa loob niya, siyempre, yung kanyang battery. Ito yung kanyang battery. Okay. Okay, ayan guys. Ang kanyang battery is 18650 na battery, no? So, ito yung mga ginagamit usually sa mga vape yata, no? Hindi kasi ako nagbe-vape, so hindi ko alam. 18650. Meron mas maliit dito yung tinatawag na 18350 batteries. Pero ang good thing dito sa Saints na to, guys, unlike sa next tool na to, kasi itong next tool na to, yung battery nito is, yun lang ang battery niya, no, guys, yung malaki. Kalimutan ko pangalan ng battery nito. Tingnan natin ulit. Ayun. So, ito yung kanyang battery, which is a big one. 26650 to, no? Ito 18650. So mas malaki yung battery nito. Pero ang problema dito sa kanya, isa lang yung kanyang battery, no? Kung gusto mo bibilang mo siya ng extra battery. However, this one, itong Saints na to, pwede siya ng 18650 batteries, pero meron din siyang kasamang converter, no? Meron siyang kasamang converter dito. Ayan, no? So, you can also use tatlong AAA batteries, which is good. Halimbawa, sa survival situation or sa shit hit the fan, SHTF situation, talagang
wala kang makitang 18650 na batteries, you can just use yung mga normal na AAA, no? AAA alkaline batteries or whatever AAA batteries. Pwede mo siya ilagay dito, 3 piraso, and then pwede mo nang i-power yung flashlight mo. That is good. That's an advantage that I really like, no? At syempre may kasama rin siyang charger. Ayan. So this one, ang ano nito is 1,800 lumens ang kanyang liwanag. Ito 2,000 eh. So konti yung diferensya, pero yeah, maliwanag din siya. I think mas maliwanag pa rin tong isang ito kasi laki ng kanyang ng lens niya, no. Ito medyo maliit lang. Pero ang pagkakaiba guys, ito hindi siya zoomable, hindi nasuzoom tong kanyang ito pwede mo siyang i-zoom. 'Yon. So mahaba siya, nasuzoom yung kanyang ilaw. And rechargeable din siya. Meron siyang charging port dito at meron siyang kasamang charging cable na USB charger. So you can simply charge your batteries here. Ayan, sasak mo lang siya sa USB na charger, no? Aluminum body guys. So lightweight na aluminum. Lightweight lang siya, hindi siya sobrang bigat. Medyo meron siyang konting weight pero hindi kasi bigat nito. Tapos meron siyang parang naka-shape yung dito niya na parang na parang prongs. I think pwede itong sabi na pwede rin pang basag ng salamin, but I would not recommend doing that, okay? Pero siguro sa emergency, kung kailangan mo talagang gamitin ito na pambasag, pwede. Or pwede rin pang self-defense siguro, paano mo sa mukha ng ng assailant mo or whatever, no guys? Ayun. Ang main function nito guys is meron din siyang mga modes, no? So tulad nito, meron din siyang iba-ibang modes. So first mode niya guys is yung kanyang, syempre, yung kanyang pinakamalakas na ilaw. Ayan. Stay on mode. Now, push it, pinutin mo ulit yung kanyang power button and ihina siya ng konti, no? So yan yung kanyang level 2 at ito yung level 3, no? So tatlong levels, yung unang-una pinaka-highest, tapos medium, tapos lowest. And then yung kanyang fourth is yung strobe, no? So strobe is very effective yan guys for self-defense, no? Kung gusto mag-disorient ng assailant or pwede rin na pang signal, no? And then yung kanyang final mode is yung kanyang yan, Morse code, SOS Morse code. 'Yon. So yan, and then pag pinindot mo siya, mag-off na siya, no? Now, okay sana 'yon, kaso ang ayoko lang sa kanya guys is hindi ka pwedeng mag-Morse code ng sarili mong sarili mong sentence kasi kada pindot mo ng ng ilaw, iba-ibang mode siya. Kada pindot mo pala ng switch, iba-ibang mode siya. Hindi katulad nito, na kapag pinress mo siya ng whole press, mag-on, pero pag hinap-press mo, tsaka siya mag-iiba. So, pwede mo siyang paiba-iba. Ayan, pwede ka mag-signal. Ayan, no? Pwede mo siyang palabu-labuin. Ayan. Ayan, di ba? Oh. Pag hinap-press mo siya, mag-iba-iba siya ng mode. Tapos pag inano mo ng, 5 seconds, activate yung kanyang SOS. So, kung ayaw mo yan, pwede kang half press mo lang, tapos pwede mo siyang pang Morse code. Ayan, no? Kung marunong ka mag Morse code, pwede. Ito, hindi siya pwede, no? Pero, tulad nito, waterproof din to. Hindi ko alam kung ano rating niya, pero sabi dito, waterproof din siya. So, yeah. That's good. Now, testingin natin, guys, kung gaano kalakas yung kanyang ilaw. Akyat tayo sa 3rd floor. And let's see kung hanggang saan gaano kalayo yung kanyang kayang abutin na liwanag, no? So let's go. Guys, so nandito tayo sa 3rd floor, sa workshop. So balcony. So tingnan natin kung hanggang saan aabot yung flashlight na ito, no guys. So try ko lang sindihan to doon. Try ko doon sa pinakamalayong bahay doon sa dulo. Hindi niya ganong abot, pero try natin i-zoom. May zoom kasi ito, zoom natin, ha. Ayun. Okay. So, pag zoom, umaabot siya dun. Parang si Batman, actually. Pag hindi siya naka-zoom, kalat yung kanyang ilaw, no? So, kalat talaga. Pero pag sinum mo, ayun, no? Ayun, no? Oh, parang spotlight din. No? Ito lang ayoko dito, eh. Pag pinapatay mo siya, kailangan mo pang idaan yung iba niyang modes. Hindi siya instant na patay, no? Yun ang medyo ayoko sa kanya. Try kong ilawan yung bahay ng biyenan ko doon kung aabot siya doon. Natin. Ayun, no?
Abot siya doon sa bahay ng biyanan ko. Ngayon, sa pinakamalayong zoom siya, pinakamalayong bahay, tingnan natin kung kaya niya marating. Ayun, kaya na din doon sa may, kung nakikita nyo doon sa may puno, ayun o. Ayun. So, yun yung ating Zane's flashlight test, no? So, let's go. Okay guys, Baba muna tayo ulit. so yeah, as a flashlight, as a high power flashlight, okay naman siya guys. I actually like it, no? So, ayun nga, hindi siya ganun kalakas kapag hindi siya naka-zoom, or hindi siya ganun kalayo yung kanyang focus, no? Hindi katulad nito, na kahit walang zoom, alagang parang spotlight, parang kay Batman talaga, nagtatawag ng Batman siya sa kalaking lakas, no guys? But understandable naman, pero pag sinum mo naman siya, nakakarating niya yung sa kanyang kailangan, no? Ayoko lang talaga sa kanya yung kanyang switch. Ayoko yung mga ganitong klaseng flashlight na kailangan mo pang dumaan sa iba-ibang level bago mo patayin, no? Ang gusto ko instant pag pindot mo patay. Kaya gusto ko to eh kasi eto, pag gusto mong mag-iba ng level, half press mo lang, no? Pero pag pinul press mo, mag-o-off agad. So, pag in-on mo ganyan, tapos half press, mag-iba-iba siya ng level, no? Yan. O, di ba? Pero, pag gusto mo na patayin, ganun lang, full press. Ito, wala siyang half press. Full press ka lagi. So, full press 1, full press 2, full press 3, diba? So, full press 4, full press 5, o, tapos pag 6. 6 na pindot bago mo mapatay yung flashlight. And I don't like that. So, hindi ko trip yung mga ganyang medyo ano. Pero okay naman siya, guys. For emergency use, no? For ano, or whatever. Pwede mo siyang dalhin. Pero I don't think pwede rin siyang gamitin na, ano, na EDC. Tingin ko hindi rin siya pwede pang EDC kasi medyo malaki din siya, guys. Look, no? So, pwede siya pang bag, no? Everyday carry sa bag, no? Pero yung everyday carry on your person, medyo malaki siya ng konti, guys. But don't worry, may reviewin pa tayo na ibang flashlight mula sa Banggood. And next time, I think mag-review tayo ng maliliit na flashlight tayo talagang pwede ng pang EDC. Kasi talaga naghahanap tayo ng perfect na flashlight for EDCs. But this one is also okay. And if you're interested with this one, guys, nasa baba yung nasa description yung link sa Banggood dito, guys. I think it's only around, mas mura to, guys, nasa mga ano lang to. Ngayon sale siya kasi Black Friday. I think it's only around 500 pesos, no? Kung tama yung ano ko. So napakamura niya. Mas maganda to kaysa doon sa mga nabibili sa Lazada na 100 pesos. Yung mga tactical flashlight sa Lazada, tactical kuno na flashlight. Nabumili kasi ako ng last one time flash sale. And okay siya, ganito rin yung functions, pero nabagsak ko siya, nasira agad. Okay, so eto, I think mas robust, mas matibay, no? And yeah, I think it's way better than sa mga nabibili sa Lazada ng flash sale. So yan, may dalawa na akong tactical flashlight. So yeah, parami na aking collection ng flashlights. And that's good, okay? Ayun. Alright guys, so again, Banggood Black Friday sale is now start. So kung interesado pa rin kayo sa Banggood Black Friday sale, nasa description yung mga links na kailangan nyo malaman, no guys? Okay guys, yun lang. Thank you so much for watching. No? Sana may natutunan kayo. Sana nag-enjoy kayo sa ating review ngayon ng Zane's flashlight na yan. I'm gonna see you guys again next time. This is Jin from 119 Workshop. Adios!